Ambulant vendors po sa Mangaldan inilipat na sa loob ng palengke. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Mahigpit nang ipinatutupad ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang pagbabawas sa pagtitinda ng isda na wala sa fish section sa pampublikong pamilihan matapos bigyan ng pwesto ang mga ambulant fish vendors na susunod sa direktiba. Kasunod dito ng pagpupulong noong Hunyo 26 sa pagitan ng mga ambulant vendors, Market Office, Public Order and Safety Office at iba pang tanggapan ng pamahalaan para ipaliwanag ang bagong sistema ng pagtitinda sa Mangaldan Public Market. Ayon sa lokal na pamahalaan, ito ay para mabawasan na ang kalat-kalata na bentahan sa paligid ng palengke. May inilaan na umanong mga pwesto sa fish section para sa mga vendor na tatalima sa kautusan. Kaugnay nito, mahigpit ding babantayan ng mga ambulant fish vendors mula sa ibang bayan para siguraduhin hindi sila magtitinda sa labas ng itinakdang lugar. Nanawagan naman ang LGU sa mga mamimili na bumili sa loob mismo ng pamilihan kung saan may nakatalagang pwesto para sa mga bawat uri ng produkto bilang suporta sa mga tindero at tinderang sumusunod sa bagong patakaran. Sama mo mula rito sa IFM News Tigupan. Ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.